naman ako para sa Kids Bible Hour. Ako nga pala si Ate Aprilin at ako ang tutuling sa inyo para matuto ng kanta, sayaw, memory verse, craft at kwento. Handa na ba kayo, kids? Oh, may activity line pala tayo ngayon. Teka, ano ba daw mauna? Ah, sasayaw pala muna tayo. Tara kids, sabayan natin ang sayaw na to. Talaga kayo sumayaw, ah. Wait, para sa susunod na gagawin natin, ang activity line natin ay... Ang bagal naman gumalaw! Ano ba yan? Ayun, okay na. Ngayon naman mga bata, kakanta tayo. Let's go! Takot na susungin, patuloy na susunod sa iyong kautusan. Pangako mo ang panghahawakan sa aking paghihintay, talakas ay natagpuan sa aking paghihintay. Pagmamahal mo nakamtan, tanging ngalan mo ang papupurihan at
at lagi ko pasasalamatan. Tignan ulit natin ang activity line. At dahil matagal siya mag-loading, pupuntahan muna natin yung kaibigan ko. Tara! Ang tagal! Grabe, nakakainis. Ang bagal ng internet connection. Oh, mukhang galit ka ata. Eh, paano ba naman kasi? Ang bagal ng internet connection, nakakainis. Tapos alam mo ba kanina, nagluluto si mama? Gutom na ako. Ilang minutes yung hinintay ko. Ganun ba? Teka, nasan pala yung ate mo? Isa pa yon, sabi niya aalis daw siya saglit. Tapos pagbalik niya, tutulungan niya ako para sa online class ko. Eh nasaan siya? Wala pa din naman siya. Pagkatapos ng ilang minuto. Ano na? Nasaan na daw siya? Ewan ko. Pagkatapos ng ilang minuto. Ang tagal naman, wag na natin siya hintayin. Panoorin na natin to kwento. Hello mga bata! Ako nga pala si Ate Penpen! At ako naman ang ate nyo, Lenlen! Nag-enjoy ba kayong kumanta at sumayaw? Ngayong araw na to, kami ang inyong makasama sa kwento! Ready na ba kayo? Isaac ang ipinangakong anak. Noong si Abraham ay 75 na taon pa lamang, ay pinangako na ng Diyos na siya ay magkakaroon ng maraming lahi na sindami ng mga bituin sa langit. At ipinangako rin ng Diyos na ang kanyang sariling anak ang magiging tagapagmana ng kanyang ari-arihan. Pagkalipas ng mahabang panahon, nang si Abraham ay 99 na taon na, nagpakita sa kanya ang Diyos at sinabi, "Hindi na Abraham ang itatawag sa'yo, kundi Abraham. Sapagkat ngayon ginawa na kitang ama ng maraming bansa at hindi na Sarai ang itatawag sa iyong asawa kundi Sara sapagkat siya'y pagpapalain ko. Magkahaanak ka sa kanya ng isang lalaki at tatawagin mo siyang Isaac." Noon nga'y tinawag na si Abraham na Abraham na ang ibig sabihin ay ama ng maraming bansa at si Sarai naman ay tinawag na Sara na ang ibig sabihin ay prinsesa. Isang araw, habang si Abraham ay nagpapahinga sa pintuan ng kanyang tolda, may nakita siyang tatlong lalaking nakatayo sa tikalayuan. Patatbo niyang sinalubong ang mga ito at inanyayan niya silang tumuloy sa kanila. "Mga Ginoo, kung inyo yung pangmamarapatin, tumuloy po kayo muna sa amin. Magpahinga muna kayo rito sa lilim ng puno at ikukuha ko kayo ng tubig na panghugas sa inyong mga paa. Ipagkahanda ko na rin kayo ng makakain para lumakas kayo bago kayo maglakbay." "Maraming salamat! Gawang masusunod!" Dali-dali siyang pumunta sa kanyang tolda. "Sara! Sara! Maganda ka ng pagkain nila!" Habang kumakain ng mga panauhin ay tinanong nila si Abraham, "Nasaan ang asawa mo si Sara?
Naroon po sa Tolda. Pabalik ako pagkalipas ng isang taon. Sa ganito ring panahon at pagbalik ko'y may anak na siya. Noon ay kasalukuyang nakikinig si Sarah sa may pintuan ng Tolda. Lihim na natawa si Sarah at nagwika sa sarili. Ngayon pa ako magkakaanak. Ngayon matanda na ako. Si Sarah noon ay 90 years old na. Sinabi ng isa sa tatlong panauhin. Bakit natawa si Sarah at nagsabing kukuyanan pa siya tumanda sa kasyang mga anak? Mayroon bang hindi kayang gawin si Yahweh? Tulad ng sinabi ko, babalik ako sa isang taon at pagbalik ko'y may anak na siya. Dahil sa takot, nagkahila si Sarah at ang wika. Hindi po ako tumawa. Huwag ka na magkahila, talagang tumawa ka. At sa wakas, pagkaraan ng isang taon, pinagpala ni Yahweh si Sarah at tinupad niya ang kanyang pangako. Nagkaroon sila ng anak na lalaki sa kabila ng kanilang katandaan. Tuwang-tuwa sila nang isilang ang sanggol. Isaak ang ipinangalan ni Abraham sa kanyang anak. Noon pa may, gustong-gusto na nila Abraham at Sarah na magkaroon ng anak. Sila ay naging matyaga sa paghihintay hanggang ibinigay ng Diyos ang kanilang nais. Gayon din naman mga bata. Maaring mayroon din tayong mga bagay na gustong-gusto at matagal na nating ipinapanalangin sa Diyos. Katulad ng maayos na masisilungan, pagbabago ng tatay na lasenggo, pagiging mabait ng mga kapatid, pagiging masipag sa pag-aaral, kagalingan sa ating sakit, bagong sapatos, bagong bag, at iba pang mga pangangailangan natin. Hindi si Santa Claus ang magbibigay sa atin yan. Hindi natin kailangang magsabit ng medyas tuwing Pasko para lamang matupad ang mga hiling natin. Katulad ni Abraham at Sarah, naging matyaga sila sa paghihintay ng kasagutan sa kanilang panalangin. Magtiwala lang tayo na sa tamang panahon ay ipagkakaloob ng Diyos ang ating kahilingan sa Kanya. Huwag tayong magsasawang manalangin. Magtiwala lang tayo sa kakayahan ng Diyos na ipagkaloob ang kasagutan ng ating mga panalangin. Ayon sa salita ng Diyos, sa mga awit, chapter 38, verse 15, ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Grabe no, ang tagal din pala naghintay ni na Abraham at Sarah sa anak nila. Sana gano'n din tayo katsaga maghintay. Oo nga eh, ako din pala. Ang bilis ng ulo ko kanina dahil sa activity line. Alam ko na, para pareho natin matandaan ang lesson ngayon, gawin natin yung susunod na nakalagay sa activity line. Uy, memory verse! Gusto ko yan! Sundan natin, game! Hello mga bata! Ako nga pala si Ate Karen. At para sa memory verse natin ngayon, basahin natin ang sinasabi sa Biblia. Awit, chapter 38, verse 15. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Ulitin natin. Awit, chapter 38, verse 15. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Lagyan naman natin ng actions. Awit, chapter 38, verse 15. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Ulitin natin. Awit, chapter 38, verse 15. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Sabay-sabay tayo. Awit, chapter 38, verse 15. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Good job, mga bata! Paalam! Yes! Mayroon na naman tayo natutunan na bagong memory verse! Oo nga, anong susunod?
Nice one, Craft na! Ready ka na ba? Sundan natin to! Kanina, napakinggan natin ang kwento ng pagkasilang ni Isaac. At ngayon, gagawa naman tayo ng Baby Isaac Craft. Ito ang ating mga kakailanganin. Bond paper, makulay na papel, pandikit, lapis, pambura, gunting, at pangkulay. First step, kunin natin ang makulay na papel at gagawa tayo ng square. I-fold natin ang papel diagonally. Tapos, gupitin natin ang sobrang part. Ngayon, gagawa tayo ng lampin. Ilagay natin ang sobra sa ating square kanina. Tapos itupin natin. Simula tayo sa baba. Tapos itupin natin sa gilid. Ngayon, dapat mas masikip dito sa baba kaysa dito banda sa taas. Susunod na gagawin natin, ididikit natin itong sobrang parting to gamit ang glue. At ito na ang ating lampin. Ngayon, gagawa naman tayo ng mukha ni Isaac. Tanggalin natin ang sobra sa ating square kanina, tapos i-trace natin siya sa bond paper. At gupitin natin ito. Pagtapos natin magupit ang ating bond paper, dodrawingan na natin siya ngayon ng mukha. Dodrawing tayo ng oblong. Oh, oblong. Ngayon, magdodrawing na tayo ng mukha. Pagtapos natin maiguhit ang mukha, kukulay na natin siya ngayon. Pagtapos nating magkulay, gupitin na natin ang sobrang parts. Ito at ito. Pagtapos nating magupit, ilalagay na natin siya ngayon sa ating ginawang lampin at ididikit. Ngayon, idikit na natin sa bandang ulo. At ito na ating Baby Isaac craft! Wow! Ang ganda naman ng craft na yon. Oh, buti nahintay mo ako dahil dyan may pasalubong ka. Halika, uwi na tayo. May online class ka pa. Ah, sige po. Thank you nga pala, Aprilin, dahil sinamahan mo akong maghintay, ha? Bye! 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 Mga bata, may natutunan ba kayo? Ako meron! Dapat maging matyaga tayo sa paghihintay, lalo na kung ito ay galing sa Diyos. Tulad ng kay Abraham at Sarah, napakatagal na paghihintay nila at parang imposible pang mangyari dahil matanda na si Sarah. Pero tinupad pa din ng Diyos ang kanyang pangako. Kaya mga bata, kung kayo ay may panalangin sa Diyos, maging matyaga tayo sa paghihintay ng sagot. Alam nyo ba mga bata na napakadaming pangako ng Diyos at ito ay matatagpuan sa Biblia? Alamin natin kung ano ang mga yon, ipanalangin natin at matyaga natin hintayin. Sige mga bata, hanggang sa muli, paalam!